Ito pa ang tawag na pinaka-downtown dito sa atin, do? Oo. Downtown. Yan mo, kanti do. Computer publication. Yan, pwede dyan yung anak ko. Pinakadulo nito yung sinihan o yung gaming. Yan, merong nag-ano dito, mga hockey player. Oh. Dito ba yung sabi mo, Frank? Yan. Mga clothing. Open na yan. Alas 6 na. Yan oh, may ilaw na eh. Yan, may pre-movie daw ngayon. Baka yan. Hindi pre yan. Ah, ito. Baka itong green. Ay, ito. Ganda to do. Violent. Violent na. Ito ba yung sabi mong palibre? Saan? Dito. Walking around. Ito tayo dito. Circlein natin. Squarein pala. Naka-close ngayon. Nakabarikada oh. Yan mga hockey player sila. Ang kuha nito dito. Downtown. Ito bilihan ng mga alahas oh, jewelry. House of Stationery. Itong bita sa ano dati oh. Huwag ka na mahiyado. Oh, may palibreng hotdog daw dito. Samantalain. Can you give me one? Thank you. This is Sadik ko. Sadik, anong masasabi mo sa libreng hotdog? Masarap. Pero ano yan? Yan pa ang tamang loto. Wow.